po natin is beef paklay. Marami po sa inyo hindi familiar ng putahe na to kasi this is actually a Visayan recipe or a Visayan cuisine. Isi-share ko po sa inyo kung paano natin siya lutuin and I'm sure magugustuhan nyo po kasi itong beef paklay natin is consistent po siya sa internal organ ng baka. Masarap po talaga siya. So, samahan niyo po akong lutuin yung ating beef paklay. So, tara po, simulan na po natin. So, ito po yung kakailanganin nating mga ingredients sa ating beef paklay. So, first, we have our internal organs. Sa pinakuluan ko na po siya. Next, ang ating sayote. So, ganito po yung cut ng ating sayote. Ganito po siya. Depende naman po sa inyo, it's optional kung ano po yung cut na gusto nyo. Then, ang ating sile. Have our sile. So, ito namang sile. So, since November 7 tayo ngayon, kaya 7 sili yung nilalagay ko. So, next is ang ating luya. So, alam niyo na kung para saan to. This is para mawala yung lansa ng ating internal organs ng ating baka. Next one is yung ating onions. Then next, may bell pepper tayo. Medium size ng puto. And then, meron din tayong bawang. And then, we have our onion leaves. Then, 1/4 cup of vinegar. Then, 1/4 cup of soy sauce. And then, yung ating black beans. So, first natin gawin, magmamarinate po tayo ng ating napakuluan na internal organ ng baka. First, lagyan natin ng suka. Next is yung soy sauce. Next is yung ating black beans. Actually, yung black beans natin, kaunti lang po yung tama lang po yung ilalagay natin kasi maalat na po siya since meron na tayong soy sauce. Kaunti lang po siya. I-mix na po natin siya. Isa lang po tayo ng ating sibuyas. Ngayon po natin siya hanggang sa lumango po yung ating luya. Yung ating mga spices na sinigisa natin. So, kapag nagisa na natin ng maigi yung ating luya, bawang at sibuyas, pwede na natin ilagay. Pwede na natin ilagay ang ating beef internal organ. Gusto ko niyo po siyang kalimutan, hindi po kalimutan mag-marinate mga friends kasi importante po yun para po talaga mawala talaga fully yung amoy ng ating paklay. Yung amoy niya, alam niyo po yung amoy ng parang internal yung parang internal na amoy ng part ng baka. So, yun po yung purpose niya kung bakit natin siya namarinate. Yung inom po natin. Kung gusto niyo ng maraming black beans, pwede hindi na kayo maglagay ng soy sauce. Kasi yung black beans, maalat na siya eh. So, kung na kayo hindi na kayo kailangan maglagay ng soy sauce nun. Kasi pag naglagay pa kayo, aalat po yung beef paklay niyo. Tapos, hintayin lang natin siyang mag-simmer. So, nag-simmer na po siya. Next po natin ilagay yung ating sayote. Next, lagyan natin yung ating sili. Yes, lagyan natin yung ating 1 cup of water. Kung gusto niyo po na may sabaw pa ng konti, pwede po kayo mag-add ng another 1 cup of water. Tapos, hintayin po natin siyang mag-simmer. And pag nag-simmer na, nalagyan natin yung
pantimpla na gusto nyo, kung saan po kayo, nakasanayang pantimpla po din. Pwedeng bechi, pwedeng aji ginisa, pwedeng magic sarap. Haluin na natin ulit. Ang mas masarap kasi sa paklay, yung maanghang talaga. Kasi pag maanghang, nakakagana ng kain eh. Tapos natin timplahan, tikman natin kung okay na ba yung taste niya. So kung okay na po yung timpla niya, pwede na natin siyang takpan ulit. Tapos isi-simmer na natin siya hanggang sa maluto na yung sayote. Kasi matigas po yung sayote nito eh. So pag okay na yung sayote natin, haluin natin ulit. Para yung nasa ilalim na part is angat natin. Tsaka yung sa ibabaw na yung maluto. And after nyan, lagay na natin yung ating onion leaves. So tip ko lang po, the more spices, the more na mga pang sahog. Baga, the more na namin kayong ilalagay na pang sahog na, the more na magiging masarap yung ating recipe. So, pag okay na po, then ready na po natin siyang kainin. Ito po yung ating beef paklay, mga friends. It's so yummy at saka napakabango niya talaga. Ang sarap niyang ipulutan at saka, ang sarap niya rin iulam. Actually, mas prefer to sa akin pag iulam eh. Much better din kung ipupulutan. So, happy eating po and thank you for watching. Hope po na magiging part po siya sa inyong favorite na recipe.